Hi guys! Welcome sa channel ko. My name is Ria. I hope you're all having a beautiful day. In this video ay magluluto or gagawa tayo ng isa sa mga Filipino classic breakfast. Ito ay ang beef tapa. Madali lang itong gawin at masarap. Alright, so mag-umpisa tayo kung paano ito gawin at yung mga sangkap. So in a bowl, ilagay natin yung soy sauce along with lemon juice. Gumamit rin ako dito ng calamansi juice at yung white sugar. Then, haluin lang natin ito hanggang sa ma-dissolve yung sugar at i-adjust natin yung lasa. So, for the meat, gumamit ako dito ng beef. Sa cut ng beef, gumamit ako ng sirloin steak. Kailangan talaga na manipis yung pagkahiwa ng beef. Importante yan sa beef tapa. So, sa sirloin steak na ito, ako yung naghiwa. So, medyo may mga makakapal ng konti. So, dito gumamit ako ng meat tenderizer or meat mallet. Pinapound ko lang to para, kumbaga, matenderize yung meat at malambot kahit medyo makapal siya. Pero yun na nga, sa beef tapa, talagang dapat manipis yung pagkahiwa ng meat. Then, in-repeat ko lang yung process sa mga medyo makakapal. And, what else? That's it. Repeat nyo lang yung process. Tapos, dito, gumamit rin ako ng garlic powder. You can use naman yung talaga, yung fresh na garlic. Then, chili powder at ground black pepper. Then, yung soy sauce mixture na ginawa natin kanina. Then, i-mix, haluin natin ito using, I'm using my hand here. Pero dapat talaga malinis yung, yung kamay nyo. So, yun na nga, haluin ito mga 2 minutes and then ilagay natin sa fridge at least 1 day or 24 hours. Pero in my case, umabot siya ng 2 days. Nung prinito ko na, mas masarap. So, 1 to 2 days, okay na. So, inilagay ko lang yan sa fridge. So, siya nga pala, sa lista ng mga sangkap, kindly check ang description box below. So, this is what it looks like after 1 day. Kasi may natira pa, kaya umabot yung iba ng 2 days. Yan. So, yun na nga, kindly check ang description box below sa mga sangkap. So, after that, ready na, naprituhin natin yon. Medyo nadamihan ko yung, vegetable oil na nilagay ko, so binawasan ko lang. So, on medium heat, piniprito ko ito. Dapat hindi natin i-overcrowd kasi yun na nga palagi kong sinasabi mag-i-steam ito instead na magpa-fry. So, I would say mga about 2 to 3 minutes on each side. Or hanggang sa maluto na yung mismong beef. I always say this na sa cooking naman, adjust to your desired taste. Pero I totally recommend this recipe kasi masarap. Itong piece na ito, as you can see, thin, pero sobrang tender at flavorful. Sana matry niyo ang recipe na ito kasi hindi kayo ma-disappoint. Alright guys, that's all for today's video. Thank you so much for watching and take care.